Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Hi mga katropa! Welcome back sa ating lobby. Ayan, na-miss nyo ba yun? Okay, sa mga OG fans dyan, hi! So alam kong alam na alam nyo yun. At wag na nating balikan, tayo na lang magpatuloy sa ating pag-uusapan sa araw na ito, ang percentage increase. So paano natin sinasolve ito? At yung mga situations na maaaring mag-arise involving percentage increase. Pag sinabi nating percentage increase, ibig sabihin, may pagdaragdag na nangyayari. At para ma-solve natin to, ito yung mga formula na pwede natin gamitin. So, pwede natin gamitin ang formulang ito. Percent of increase is equivalent to new value minus original value all over original value multiplied by 100. Okay? Or in short, percent of increase is equals to change in value. Yung formula part dyan na new value minus original value, ang tawag din natin dyan ay change in value. Kasi kinukuha lang natin kung ilan yung pagbabago sa value. So, change in value all over original value times 100. And para mas mabilis nating tandaan, gamitan natin siya ng acronyms. So, P-Inc is equals to change over orig times 100. Or kung gusto niyo mas specific, P-Inc is equivalent to new minus orig all over orig times 100. Ito lang actually yung formula na kailangan natin para ma-solve natin ang any type of percentage increase problem. Kahit pa nawawala ang new value o ang nawawala ay ang original value. Pagka ideal kasi na gamitin ito pagka percent of increase yung nawawala. Pag new value kasi or original value, magagamit mo pa rin siya, pero kung hindi ka pa sanay lalo na mag-algebra, is malilito ka. So may secret akong dalawang formulang ibibigay sa inyo. Okay, so huwag maingay, secret lang ha. Una, ito, pag ang nawawala mo ay new value, ito na lang ang gamitin mo, mas madali yan. Original value multiplied by the sum of 1 and percent of increase. Yun lang. Or, new is equals to orig multiplied by the sum of 1 and P-Inc. At kung original value naman ang nawawala, ito ang pwede mong gamitin mas madaling formula. New value all over 1 plus percent of increase. Or in short, pwede nating tawaging orig is equivalent to new all over 1 plus P. So, yung tatlong formula na yan. Again, yung first formula, pwede mong gamitin yan kahit saan. Pero para lang makatulong at hindi ka mahirapan, pag ang nawawala ay new value, gamitin natin tong second. At pag ang nawawala ay original value, gamitin natin itong third. Paano yon? So, para hindi ka malito, try natin. Kukumpletuhin natin itong table. So, ang una nating hinahanap is yung change in value. Ang formula ng change in value ay new value minus original value. Kasi nga, inaalam lang natin gaano kalaki yung nagbago. So, by applying that formula, ang ating change in value is equivalent to 1,500 minus 1,200. Kaya ang sagot, 300 pala ang ating change in value. May pagbabago na 300. And isolve natin yung percentage increase. Since percentage increase ang ating hinahanap, gamitin natin yung first formula. P-Inc is equals to new minus orig all over orig times 100. So, ipalit lang natin itong mga given natin dito. So, yung new, pinalitan natin ng 1,500 kasi siya yung new value. Yung orig, pinalitan natin ng 1,200.
And all over orig, so papalitan din natin siya ng 1,200. Kasi yun yung original value natin. And multiply by 100. Tapos ito, isosolve lang natin. Ang una nating sinosolve dito ay yung numerator. I-minus mo lang. 1,5 minus 1,2, ang sagot ay 300. Then copy the rest. All over 1,200 times 100. So, sinolve lang natin is yung 1,5 at yung 1,2 sa numerator. Kaya siya lang yung nabago. The rest na hindi mo naman ginamit, just copy. Ngayon, from here, may shortcut tayo dito. Pwede tayong mag-cancel ng zeros. Pwede tayong mag-cross cancellation. So, mas madadali yon. Pero ang ipapakita ko sa inyo is yung normal method natin. Okay? So, 300 divided by 1,200. So, sasagutan lang natin yon. Pag nag-divide tayo nun, ang lalabas ay 0.25. Multiply that by 100. Ang sagot natin sa percentage increase ay 25%. Now, let's try the next rows. Ito yung given. So dito, kanina nahanap agad natin yung change in value kasi parehas present yung original at yung new value. But in this case, hindi sila parehas present. Therefore, hindi pa natin masasagutan itong change in value. Kailangan muna nating mahanap ang new value. So yung nawawala natin dito ay new value. Which means, pwede nating gamitin yung second formula. New is equivalent to orig multiplied by the sum of 1 plus P inc. Okay, ipalit lang natin. So yung new yung nawawala. Ang original natin ay 800, ipalit lang sa original. And then, ang percent of increase natin, ito is dapat i-convert natin into decimal muna, which is 0.5. So, pag ginagamit natin yung second at third formula, kailangan yung percentage is in the form of decimal. So, i-convert muna natin siya. Para ma-substitute natin. Yung orig, pinalta ng 800. Yung percentage increase, pinalta ng 0.5. Okay? So, again, dapat yung percentage increase converted into decimal. Pag ginagamit natin ang second and third formula. So, let's solve. Yung loob muna, 1 plus 0.5. Kasi nasa parenthesis. Priority yon. Nasa parenthesis, isolve muna. Magkakaroon tayo ng 1.5. And lastly, we multiply this two. 800 times 0.5, that will give us 1,200. Yun pa lang ating new value. And in this case, meron na tayong new at original, pwede nang mahanap yung change in value. Subtract lang natin, which is 400. So, ganun lang siya. And let's try the third row. So, ito parang kanina lang din, kaso instead na due value yung nawawala, original yung kailangan nating hanapin. So, dahil original ang hinahanap, pwede natin gamitin yung third formula. Okay, orig is equivalent to new all over 1 plus P inc. Yan. But then again, before you substitute, kailangan converted muna yung percentage increase into decimal. So, we just move twice to the left, which is 1.5. Okay, dapat decimal form siya. Ipalit na natin. Ang new value ko ay 125. Ang P inc ko ay 1.5. So, pinalitan ko siya. Ang unang isa-solve dito, yung baba. Yung ipag-add muna natin. 1 plus 1.5, 2.5. And then you just divide. 125 divided by 2.5. So, 125 sa loob ng box, 2.5 sa labas ng box. Ang magiging sagot, 50. Which means ang original value pala dito ay 50. At nagkaroon tayo ng change in value na pagsusubtract lang yung new at orig, 75. So, pag ang nawawala ay percentage increase, gamitin ang formula number 1. Pag ang nawawala ay new value, gamitin ay formula number 2. Pag ang nawawala ay original value, gamitin ang formula number 3. And ang change in value
nako-compute natin yan pag pinag-minus natin ang new at original value. And of course, para makita natin kung nakuha mo kung paano to gawin, let's try this one. Okay, kompletuhin lang ang table. So, pwede nyong i-pause itong video at pwede rin kayong bumalik sa naunang part, kung saan pinakilala natin yung tatlong formula. Screenshot nyo para habang nagsosolve kayo, may copy kayo ng formula. Okay? So, sige, pwede nyo na itong i-pause at pwede nyo rin itong i-play back doon sa formula para makatulong sa pagsasagot. Pag tapos na kayo magsagot, just hit the play button. Toot! Ayan, mukhang pinindot nyo na ang play button. Manual yung sound natin, hindi tayo high-tech. Sorry na. So, tingnan natin kung tama ang sagot natin. Unahin nating isolve ang first row. So, since meron naman tayong original at new, mahahanap na agad natin yung change in value. Just subtract. Ang sagot, 30. Para malaman ang percentage increase, let's use formula number 1. So, ang new natin ay 130, ipapalit ko yun sa new. Ang original 100, ipapalit ko yun sa dalawang orig. Then, sa pagsasolve dito, magma-minus ka muna. 130 minus 100, that is 30. After that, you divide. 30 divided by 100, 0.3. And of course, pwede namang hindi ka mag-divide. Kung may alam kang shortcut like cancellation of zeros or cross cancellation, pwedeng-pwede mo yung gawin. Pero ang tinuturo lang natin dito is yung normal process. Then 0.3 times 100, it will give you 30%. So ang change in value pala ay 30 at ang percentage increase nito ay 30%. Let's do the second row. Ang nawawala dito ay new value, which means ang gagamitin ko ay formula number 2. Original value multiplied by the sum of 1 and percentage increase. Ang original ay 350, ang percentage increase ay 50%. But again, hindi natin pwedeng basta i-substitute yung 50%. Dapat converted siya sa decimal. Ang 50%, ang conversion niyan ay 0.5. Kung nalilito ka sa conversion, balikan mo yung previous video natin about conversion of percentage into decimal and fraction. Doon natin yung itinuro step by step. Okay, substitute na natin. So, yung orig ay 350. Yung P-ink ay 0.5. So, you add first the parentheses. Okay? That is 1.5. After that, simply multiply 350 multiplied by 1.5, you will have 525. Which means the change in value is the difference between these two, 525 and 350. Which is 175. Yan. So, ganun lang siya, ganun lang siya kinakom. Let's try the third row. Yan, ang nawawala dito ay original value. So, ang gagamitin natin, formula number 3. Ito yon. Original is equivalent to new all over 1 plus percentage increase. Again, ang gagawin mo muna bago ka mag-substitute, convert your percent into decimal. So, ang equivalent ng 15% ay 0.15. Let's substitute. Ang new value ay 483. Ang percentage increase ay 0.15. Then, una mong isosolve yung addition sa baba. Magkakaroon ka ng 1.15 na denominator. So, i-divide lang natin yung 483 by 1.15. At ang lalabas na sagot dyan ay 420. And we can now get the change in value by subtracting 483 by 420, which is 60. Okay? So, ganun lang tayo nagsosolve ng missing value sa ating percentage increase. Pag percentage increase ang nawala, formula 1. Pag new value ang nawala, formula 2. At pag original value ang nawala, formula 3. And paano
paano to ginagawa pagka problem solving na ang ating sinasagutan? Let's have a sample. Ang Jollibee branch daw ay nakapag-record ng 100,000 pesos na sales sa isang linggo lang. Then, after 1 week, nakapag-record naman sila ng 150 pesos. Ilan kaya ang percentage increase ng sales nila? Okay? So, meron akong ituturo sa inyong 3 steps lang sa problem solving. Okay? Step 1, just identify the given. Ano-ano yung mga given na binigay diyan? So, ang i-identify natin is ano yung binigay na original, ano yung binigay na new, at alin yung binigay na percent of increase. Okay? Next, alamin na natin. Ano yung 100,000 pesos? Alin yun doon sa 3? So, ito yung original natin. Okay? Kasi siya yung una. Yung 150,000 pesos, ano naman to? Yes, ayan yung pagbabago, yung new value natin yan. At ang hinahanap natin ay percentage increase. So, pag hinahanap natin, ang nilalagay natin ay N. N means unknown. Ano hindi natin alam? Kasi nga, hinahanap pa. Or para mabilis nyong matandaan, N stands for nawawala. Ayan. Ano, N nawawala. Kasi siya yung hinahanap natin. Ayan ang step 1. I-identify mo alin ang original value, alin ang new value, at alin yung percent of increase. Pagka siya yung hinahanap, isulat mo lang N. Step 2, sa-substitute na natin ito sa formula. Which means, anong formula ang dapat natin gamitin? Since percent of increase ang nawawala, formula 1. Ito yon. And we substitute. Okay? Yung new value, pinalitan ko ng 150,000. Yung orig, papalitan natin ng 10,000. Yung percent of increase, papalitan natin ng N. Ayan na siya. After you substitute, step 3. Now, after nating i-substitute sa formula yung mga na-identify nating given, pwede na tayo mag-solve ng ating problem. We simply subtract 150,000 by 100. We'll have 50,000. And then you divide 50,000 by 100,000, you'll get 0.5. That answer multiplied by 100 will give us 50%. It means the percentage increase of Jollibee branch sale is 50%. Okay? So, ganun lang siya. Let's have another one. The electronic company announces that there will be a 3% increase to the price of electricity. If you originally pay 1,200 pesos per month, how much will be your new bill this month? So, paano natin sasagutan? Step 1 lang. Identify the given. Hanapin natin itong 3 ito. So, ang una nating given sa problem ay itong 3%. Alin kaya siya dun sa 3? Yes, ayan ay percent of increase. And then, ang pangalawang given na makikita sa problem is yung 1,200. Is that the original value or the new value? Yan, original yan. Kasi ang sabi, if you originally pay. Ang hinahanap natin ay new bill, which is our new value. Right? N, kasi siya yung nawawala. Then, step 2, gagamit na tayo ng formula. Since ang nawawala diyan ay new value, pwede natin gamitin yung formula number 2. Okay. So, i-substitute na natin sa formula 2 lahat ng nakuha nating given. So, i-substitute natin yung ating original value, which is 1, 2. And then, i-substitute natin yung N doon sa new value kasi siya yung nawawala. And sa percent of increase, hindi mo yan pwedeng i-substitute pa. Again, ang una mong gagawin, convert muna sa decimal. Ang decimal form ng 3% ay
0.03. Iyon yung isa-substitute mo sa formula. At dahil na-substitute na natin lahat sa formula, pwede na tayong mag-solve. So, unang sinusolve ang nasa parenthesis, 1 plus 0.03, it will give you 1.03. And then if you multiply 1,200 by 1.03, it will give you 1,236. This means the new bill for this month will be 1,236 pesos. Isa pa para mas maging malinaw. After a 20% price increase of the products in a restaurant, meal A now cost 150 pesos. What is the price of meal A before the price increase? So let's identify the given. Hanapin yung tatlo. So yung 20%, since percent yan, alam natin percentage increase yan. Yung 150 pesos, ayan ay new value. Kasi, nadagdagan na siya. Nung nadagdagan yung price, naging 150. So, siya yung new value. Ang nawawala, or ang N, is yung original value. So, ano ang formula na dapat natin gamitin? Pwede natin gamitin yung formula number 3 kasi original value yung ating hinahanap. And simply substitute. Okay? So, let's substitute yung N, yung ating original value. Then, yung ating new value na 150, substitute natin sa new. At yung percent of increase, hindi pa natin isa-substitute. Convert muna. So, ang 20% ay equivalent sa 0.2. Yun yung isa-substitute natin. And after substitution, we may now solve the problem. We add the denominator, that's 1.2. After that, we divide 150 by 1.2. It will give us 125. Ibig sabihin pala, the price of meal A before the increase is 125 pesos. So, ganun tayo mag-solve ng problem. Again, identify the given after mahanap mo yung tatlo at ma-identify mo sino yung nawawala. You substitute it to the formula. So, dapat alam mo kung alin yung formula na gagamitin. Pag percentage increase ang nawawala, formula 1. Pag ang nawawala naman is yung ating new value, formula 2. At kung ang nawawala ay original value, formula 3. At para mas masanay pa tayo paano mag-solve ng isang problem involving percentage increase, subukan nating sagutin ang dalawang problems na ito. So, pwede mong i-pause ang video and pwede mong balikan yung ating formula or pwede mong balikan yung ating mga sample. Para mag-guide ka paano to isa-solve step by step. Pagka nakapag-solve ka na, saka ka bumalik sa part na ito upang i-check kung tama ang sagot mo. And yan, welcome back. Tingnan natin kung tama ang iyong sagot. So, sagutan muna natin yung number 1. Netflix standard subscription increased its price from 400 pesos to 450 pesos. What is the percentage increase? Okay, so step 1, identify the given. Yung 400, ano kaya ito? Original value. Yung 450, ito naman ay new value. Which means ang nawawala ay percent of increase. Step 2 is substitute natin siya sa ating formula. Anong formula ang gagamitin natin? Formula number 1. Kasi ang hinahanap ay percent of increase. So let's substitute everything. So yung 400, ipinalit natin yung original value. Ipalit natin yung 450 sa new value. At yung N sa percent of increase. Then 450 minus 400, it will give us 50. When you divide 50 by 400, it will give you 0.125. Which means 12.5% pala ang percentage increase. Which means the percentage increase in subscription price is 12.5%. Nakuha mo ba yon? Yan, may tama ka. Okay, number 2.
Due to inflation, the price of rice increased by 15% from 50 pesos per kilo. How much is the price of rice after inflation? Step 1, hanapin tong tatlong to. Ano yung original value? Ano yung new value? Ano yung percent of increase? So, tingnan natin yung question. 15%. So, iyan ay percent of increase. And 50 pesos ay ating original value. Kasi siya yung original na price bago yung increase. Ang nawawala pala dito ay new value. Dahil new value ang nawawala, anong formula ang gagamitin natin? Formula number 2. Okay, let's substitute yung 50 doon sa orig, yung n sa new, and yung percent of increase. Pero, dapat converted into decimal form. 15% is the same as 0.15. Yun yung ipapalit natin sa percent of increase. Meron na tayo nito. Let's simply solve. 1 plus 0.15 is 1.15. When you multiply 50 by 1.15, it will give you 57.5, which means the price of rice per kilo after the inflation is 57.5 pesos. Yan, at ganyan tayo mag-solve ng percentage increase. So, sana ay may bago kang natutunan dito sa ating pinag-usapan. And yun lang naman para sa araw na ito. Bye!